Hmm? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng ginisang ampalaya at pritong baboy. Meron tayong sausawan suka, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis ang kamay namin mga tangke kapapangan. Manganta na po. Ayan. Suka na madaming bawang. Yaman, ang palaya mga kapudibis. Ayan. Ay, init. Ay, matali eh. Sobra kamaling panyaliwan mga kapudibis. Kanyaman. Kanyaman niya. Atin niya pangyebon. Okay. Nasubo na tayo ng ampalaya. Sarap to. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Tingnan mo yung sardinas niya mga kapudibis. Ang laki. Laki. Yaman. Taba. Masarap may bawang ba? Bawang. Ang una ay suwang. Ang una subo sa Yaman. Balat muna. Ano to? Parang pikat crispy ula. Cheers. Narinig niya yung ano, lutong. Dito ko. Ayan. Ang bawang.
30 days, 30 days na lang makapulis Pasko na. Merry Christmas. Hanapin nyo yun. Mabilis lang yan. No? Sabi nga ni Diwata, lilipas din yan. Lilipas din na. Di pwedeng lilipas yun kasi once a year birthday ni Papa Jesus yun. Ano naman? Galo. Salamat. No. Ang sardinas ko. Ang sarap. No. Ano pa? Lutong na. Sarap. Masarap nakababad sa suka. Kasi may bawang. Ay mo na? Sarap. Ay, grabe, sarap. Perfect combination eh. Pritong baboy tsaka ginisang palaya. Baka nagtataka bakit ang laki ng sardines. Ano yun? Saba. Saba sardines. Malaki yung mga laman ng mga saba sardines. Ayan. Happy birthday, baby girl! 8 years old na si baby girl. I love you, baby girl. I love you and happy birthday. Galingan mo sa school. Mas galingan mo pa sa school. Ang galing niya sa school ba?
Makulit lang. Happy birthday, baby Alison. Makulit lang, pero super galing niya. Happy birthday, baby girl. I love you. Love ka ni Mami Albi. Ayan. And syempre, Tita Olivia, shoutout po kaya ka. And Tito Mac, ingat ko po palagi, Ken. Sobra maramla po kanyang Ken, sigurado. And Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet. Ate Janet, nakamalungkot. Ayan. Kasi namatay yung si Jumbo. Ayan. And ako po malungkot, Kuya Tish Carte. Ingat ko po palagi, Ken. And syempre, si Janet from Germany. Christina, shoutout. And Sir Frank, shoutout. God bless. Ingat ko po palagi, Ken. Ay, makapudibis agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po, man. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, na.